Okay, so magandang umaga po sa ating mga kagulong. And dito pa rin po tayo sa Team DGZ dito sa Antipolo. And invite lang tayo dito para tingnan yung kanilang shop, no? Doon yung service center nila doon sa kabila. And then dito is makikita natin yung mga helmet nila. So tingnan muna natin kung ano meron dito. So they have this brand na ID. So I'm not really particular sa helmet na to, but worth 2,850. So meron sila dito mga affordable na helmet on a very nice looking design. Yan. So nag-range yung mga helmet nila from 2,850 and then meron dito around 3,300, and this is NHK. So another NHK na may Yamanaka inspired design with the number 6. So sa NHK nila around 3,300. So alam naman natin, napaka sikat na ng brand na to at napakarami na rin nating mga kagulong na gumagamit ng ganitong helmet. So you might wanna check this one out. They also have Lev 3. Yeah. They also have HJC. Wow. And for their HJC, nag-range yung price nila dito around 9,690 pesos. So kung gusto natin makapag-avail ng mga high-end na helmet, available ang HJC dito sa Team DGZ. Meron din silang KYT helmet. Yan, shoutout sa mga kagulong natin na mga naka-KYT. Siyempre, wala na tayong masabi sa helmet na to. Talaga naman, napaka-pogi. Kahit sa ang angulo mo tingnan tong helmet na to, ibang klase, malakas yung dating. And siyempre, meron din sila dito mga mugs, Racing Boy mugs. Yan. Most likely, itong mga mugs na to is pang sniper, pang Mio, mga pang underbone. So you might wanna check this one out. And then syempre sa mga kagulong natin na mahilig mag-racing, meron din tayo ditong racing boots. Syempre sa mga shocks, marami pa silang shocks dun sa kabila. At dito, makikita natin ng malapitan yung mga shocks na ino-offer nila. And this is FTC Genuine Parts and Accessories. Syempre YSS, ladies and gentlemen. Meron din tayong mga bracket for top boxes. Yan, meron tayong sec, leg bag, and seat. Yan, mga pang racing seat. So sa mga kagulong natin na nag-drag, I guess this is the place to be. And syempre, meron din tayo dito mga riding jersey, no? So, meron sila dito Imagine. And syempre, meron tayo dito HJC na t-shirt. And syempre, riding jacket. Napaka-importante niyan. At sa mga parts dito, usually na nakikita ko dito is yung mga kagulong natin na mga naka-Aerox, NMAX, Click. Isasuggest ko na rin to sa mga kagulong natin na mga naka-Easy Ride 150N since na-testing ko na din naman yung shop nila and hindi naman ako nabigo. So yun lang, short vlog lang naman to, and I hope na may mga items kayo na nagustuhan dito sa Team DGC. So check nyo lang din sa Facebook for more details. And don't forget to follow us and like on Facebook and subscribe to our YouTube channel. And thank you so much Team DGC for inviting me here. And shout out kay Sir Raymond and shout out din kay Sir Philip. Wow! Ang Team DGC. So I guess dito ko na lang din tatapos yung vlog. Thank you so much for watching, and I'll see you guys on the next one. Just be safe always and enjoy every ride. Bye for now.